Dati hindi kita mahawakan eh. Kasi hindi ka nila inaalagaan eh. Walang ibang hahawa ko. Ayan, sampa. Oh, gusto mong gulay? Bigyan kitang gulay. Wait lang ah. Diyan ka lang. Diyan ka muna. Galaw-galaw ah. Oh. Kain ka gulay. Gulay. Gulay ka ngayon. Kain ka na ng gulay. Prepare ko yung food mo. Sana tumaas na. Saan yung pagkain mo? Ano ba, Meme? Ang ingay mo. Saan yung food ni Manny? Isa ka pa. Tama na, kanina ka pa. Kumain ka doon ah. Kakainin natin si Manny. Ayan na, ang food ni Manny. Sana si Manny. O, yan na. Kain ka. Daradaling kita doon sa labas. Ito naman yung isa kong si Meme. Ayan ang pagkain ng pusa. Tsaka ang kanilang toys. Ayun. Ayun sa Momo. Ayun ang kanilang CR. At ito namang isang awa-awa. Pinabayaan na ng may-ari. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Diyan ka lang. Diyan ka lang, Manny. Kain ka ng damo. May halaman ka pa, oh. O, diba? Ganyan ang buhay ng lola. Mga anak ko ang hilig mag-alaga ng hayop tapos pinababayaan. Kain ka na ng gulay. Pagtampo ka na. Hindi ka na nila mahal. Kain ka na. Oh my God.